Hello guys, tara ipasyal ko kayo sa aming lugar dito sa Bicol Province, Philippines. So hello, what's up everyone here? So this is my brother. Sa the service, galing nga kaming sa ospital at sinundo niya ako at uwi kami ng bahay ngayon na. So ayan, malais no ang datingan dito para kaming nasa America, Europa, nasa lugar na kung saan malamig ang panahon at malamig nga ang panahon dito sa amin. So may papag tayo. May papag si Philippines sa Bicol Province, Philippines. So malamig. Nangalas ako kanina kagabi. Si Papa isang langos. May dalaga ako sa para sa tapos pinapilit na kayo maganyilo ko. Tapos iwan sa oxygen. Tapos makatanggal sa oxygen na hindi nebulizer ko. Matanggal-tanggal yun na. Malapit na kami sa sa bayan ng Erosin. Ayan. Ito yung sentro ng bayan ng Erosin. So, ayan yung dinadaanan namin. Medyo malapit na. At bibili kami ng cake kasi Christmas party ng aking uniko eho na si Gav. So, para nga isang na lang kasi medyo may kalayuan dito yung bayan namin sa aming bahay sa mahirap mag mag-commute kasi hassle mag-antay para nga less sa oras, hindi sayang yung oras yung paghihintay, tapos yung pera din, time management, budgeting tayo ngayon for today's ganap. So ayan, dito sa Balihan ito na yung sentro ng Erosin ng bayan. So medyo maaga pa kami dito kasi medyo madilim pa. Alas 5 ng madaling araw, mga 5:30 na. Ayan, mga 6, alas 6 na yan. Almost 6 na yan. 6, alas 6 na. Kaso nga lang malamig talaga yung panahon dito sa amin ngayon. So, 'di ba, sosyal ang datingan ng namin dito ngayon. So, ayan. Uwi na kami. So, ayan guys. Tingnan nyo yung papuntang uuwi ng bahay. Makikita nyo yun. Sobrang ganda dito sa amin. Kaya namang hirap iwanan din yung kinalakihan kasi sobrang ganda talaga. Ano lang talaga. Pera lang yung wala. Kasi siyempre the cost of living tapos yung kita mo naman hindi naman enough. Hindi enough sa pang daily needs. Kahit basic needs hindi pa rin sapat kasi nga yung kakulangan sa pagkakakitaan. So, hindi naman sa kasi ang hirap, para mahirap pa rin. Ang hirap mag-budget. Kung din, para sa akin din sa din. So, ayan, ito na ang aming barangay. Ayan na, papasok na ito na. Malapit na kami sa totohanan. So, ito yung guys, nung bata pa ako, nilalakad ko yan, papunta doon. Galing doon sa sentro ng, kanina yung binilihan ng cake. Mula doon, tapos sa unahan pa doon yung school ng high school. Malayo pa. Ito yung nilalakad ko nung bata pa ako. High school life, nilalakad ko to umaga, hapon. Minsan tanghali pa para makauwi, makarating sa school, makapunta ng bayan. Ayan, ito yung nilalakad ko. Imagine, nilalakad lang po yan. So, pakalayo. Ngayon, parang ang hirap maglakad. Kakapagod na. Pero dati nung bata, easy lang. So, easy lang maglakad. So, ngayon, in-enjoy ko naman maglalakad kasi parang exercise na rin. Kaso nga lang, pagoda na, lola na. Medyo may na rin. Sign of aging. Nakikita mo guys, sobrang mapuno dito. That's why I love nature.
Sana nga ingatan natin ang ating kalikasan at ito ay maganda sa ating tanawin sa kalusugan, health as well, kumbaga greeny, kumbaga sa ano is masigla. So, masigla yung mga puno natin. Masigla yung kapaligiran, walang pang masyadong ano, toxic na ano dito. Pollution, hindi pa masyadong polluted. So that's why kailangan natin pangalagaan ang ating kalikasan. So yun na, yan, malayo talaga yan. Imagine mo kung nilalakad mo to, kung sanay ka talaga maglakad, malayo. Pero ngayon, ang kapagod na maglakad ngayon, napakalayo talaga. Para sa akin, ang layo na pag nilakad ko na kaya magano talaga ako. Sasakay talaga. Kaya salamat sa mga ano dito na ihahatid ka sa pakalayong ano no makarating ka lang sa paroroonan mo. So beautiful. Hinahangaan ko yung lugar ko na to kasi maganda talaga siya. So ayan na malapit na tayo sa aming bahay. So pasensya na hindi tayo mayaman. Mayabang lang tayo. Mula ka lang tayong ano pero hindi, wala naman sa mukha natin yung mayabang. Ay, yung mayabang, yung mayaman. Kasi hindi naman tayo yamanin. Hampas lupa rin ano kung titingnan. Sabi nga ng ano eh. So kahit greeny talaga. I love greeny ano place. So ayan po yung barangay ano, the elementary school of our barangay. So ayan. Ito yung pinaka-sentro ng barangay namin. So dito malapit ako dito. Sentro talaga. Shout out sa mga tropa natin dyan. Ayan na. Welcome to our home. Sorry guys. Ganyan lang. Maano lang tayo. Simpleng buhay lang yan. Nakayanan muna natin ngayon. Tsaga-tsaga lang muna marating din tayo sa buhay. Salamat! Philippines. So malamig.